Good morning, hinaguan. Good morning, mga momshies. Hello sa lahat. Let's have some coffee and witness the beautiful Hinaguan Nature Park. Pasok na sa Argel sa office. See you Manila tomorrow. Ako gusto ko man talaga na dito ako mag-Christmas. Wala. Siguro next year na lang. By schedule. Hi, Ate Maricel Ibanez. Gwen? Ah, si Gwen. Ah, si Ate mo, Gwen? Ah, nandun pala, nakahiga sa tindahan. Miss Luca Rods. Ano yung ilog? Bukas po yung flight ko going to Manila. Ay, ilog, oh. Malinis siya ngayon kasi walang ulan. Miss Luca Rods, good morning. Mia Citrin Oxy, parang gusto mo naman akong umalis dito. Yan. Good morning sa inyong lahat. Naka-move on na ba ang lahat sa Katniel fever? Good morning, Ate Bernaline Phil June. That's Bimbo. Bem TV. Let's have some coffee while kwentuhan, chikahan. Ano ba? Ah. Ang ganda dyan. Nawala yung connection yata natin. Ayun. Hi, Miss Luca Rods. How are you po? City Pie Sabrina. Good morning. Let's have some coffee. Kamusta kayong lahat? So later, pupunta kami sa El Salvador. Meron kaming performance ni Gwen and Brenda. Then later on, after the show, diretso na ako ng Laguindingan Airport. Kasi 6 AM po yung aking flight going to Manila tomorrow. So, from airport, straight to straight to Antipolo. Kasi kinabukasan, I have an event with my Icon family. With Sir Rolly, Ma'am Kelly, and the rest of the gang. Thank you, City Pie. Queenie Ake, good morning, Ladivina and Vanessa Vico. Annalie Alias, hello. Yes, medyo maganda-ganda naman ang panahon ngayon. I can say na, siya. Okay. Hi, Ate Dina. Ladivina, thank you. Black coffee lang. Sharon Ibasco, good morning.
Siguro balik ko na rito sa January na. Hi, Laila Sandiel. Dito ko mag-New Year. Ano ba? Eileen Arts ng Canada. Good morning. Kasing brush mo yung morning. Hi, Queenie Ate. Parang sirato. Ay, Milatuga. Hi, Sisi. I miss you too. Anong ganap niyo ngayon sa Manila, Ma'am? Daryl Agustin. Sabi niya meron daw siyang wedding this coming week. Ate May, good morning. Please do follow Ate May also. She's from Hong Kong. Analituson, hindi po. Jackie Montemayurelo ng Pampanga. Uwi ako ng Manila. Black coffee, no sugar. Para ma-cleanse yung bituka. Because coffee is a good cleanser, antioxidant. G. Bendanillo. Good morning from Dico City kay Jean Buko. Cynthia Argarin. Uy, hindi ka bala. Thank you, Sisi. I love you. Ate Rowena Vlog. Please do follow Ate Rowena. Ate Rowena, marami pa akong mga dress dito. Baka interested ka na naman. Maayong buntag. Yung mga paninda pa akong mga dresses. Mga para sa ating dalawa. Thank you, Sharon. John Sierra, good morning din. Daryl Agustin. Yung mga taga dito talaga sila mag-New Year. And si Mia. Pero ako uwi ako eh. Si Gwen uuwi rin sa kanila. And the rest of the gang, I think, pumunta sila rin. Ako talaga gusto kong pumunta rito by Christmas. I'm planning na sana na wala na akong event ng 20, balik na ako dito. Tapos, uwi na lang ako ng 25 ng morning. Balik ako ng, ang yaman sa pamasahe, no? Wala lang. I decided to experience yung Christmas sana dito. Wala kasi akong event ng 18 eh. O wala ako rito sa pyesa ng 15. Jacker Osumitsa Tamil. Hello. Ate Gia May, maayong buntag. Pamasko ko ha. Ate Gia May, baka naman. Regards to your mommy. More event pa, more to ka. Oh, actually, 3 pa lang yung na-confirm sa akin sa Manila. Pang-4 ko tong event na tong, yung kay Gwen, pang-4, pang-5 itong kay Brenda mamaya. So, yun. I'm still looking forward na magkaroon ako ng additional event this Christmas. Kaya if you're looking for any events na naghahanap kayo ng host, pwede po ako. Maria Di Maana, hello. Nancy Makasilhig Anang, good morning din. Good morning, coach. Pati ng palad ko. Huwag naman sana ito gastos, oy. Di Santa Monteveros, hello. Hindi pa po ako nag-almusal. Josie Barlao, good morning. Saan napapasok? You're the nicest person among those people. Just keep doing what you've been doing. Yung ibang isimentin to say, relax and have some fight on me. Helen Oy, thank you. Siguro hindi mo pa nakita yung
bad side ko. Kaya kala mo, ganun. Anyway, thank you. Thank you for the compliments. Resitres, good morning. Good morning din. Daryl Agustin. Sana nga. Isig na po siya. Ipagising ngayon. Double check niyo mga halaman niyo. Kafilo, Ibo, Kalimlim, bukas po. Marilu Alon. Good morning. Hi, Miss Amayo. May red horse dyan sa rep. Hi, may kumuha ka. I-shot mo dire-diretso. Pauwi pa lang ako. Ano ka ba, Miss Vanessa? Hindi po. Lahat mo ng tao mayroong bad side. Yes, Rowena. O nga, Ate Rowena. Kaya namisa kasi, yung iba, syempre, sa pag-aakala nilang, mabait yan, ganito. Then pag nakita nila, nalaman na nila yung original, yung totoo gali, o nakita nila yung bad side, hindi naman sa'yo yung totoo. Pag nakita nila yung bad side, parang nadi-disappoint pa sila. Ang hirap kayo maging, yung too good to be true. Parang, sobrang bait naman ito, or sobrang naman to, parang hindi siya gano'n. Diba? Kasi nakakakuha ka ng disappointments dun sa mga tao na akala ko ganito pa. Saan ka mag-Christmas ate? Depende kung saan ako abutan. Nga, alas 12 na, nandito ako sa Cubao. So, dito ako. Everybody that is, I know who they are now. Ikaw lang. Thank you, Helen Oy. Saan ka magpasko? Josie Barlow. Yun nga po. Depende kung saan po ako abutan. Precia Cunha, Aurelia Wartiha, Cory Espino, Emma Camo, Naomi Baroga, good morning. Bros. Antipolo lang. This time I want to spend my Christmas with Mama. Naku, Ate May. Concrete plans. As of now, wala talaga. Gusto ko lang talaga makauwi rin. I miss my mama so much. Pag mga ganitong season, aga-aga. Ito na naman ako. Hindi. I just wanna share lang, no? Na kapag Christmas season, si mama yung very excited na makita yung kalendaryo ko na ang dami kong mga events. Yung calendar kasi namin, yung mga box, hindi siya yung maliliit. Yung mga box, mas malalaki siya. Then, hi Miss Vanessa, thank you sa 50 stars. I love you. So, yun nga. Kapag yung calendar ng December, maraming nakasulat, doon ko nilalagay schedule ko, 8 p.m., ganito, kung saan yung location, sino yung client, ganyan. Pag nakita niya yun na marami, tuwang-tuwa na siya. Na kahit medyo mabagal siya kumilos, tinutulungan niya ako mag-ready ng gagamitin ko. Just like before, nung hindi pa siya na-stroke. Tutulungan niya ako mag-asikaso. Tinutulungan niya talaga ako, tapos inihintay niya yung pag-uwi ko. Yung pag-uwi ko kasi lagi ako it's either meron ako appliances na dala or meron ako Noche Buena package na galing sa mga kliyente, yung mga pinamigay, yung mga may bigas, gano'n. Paano, depende ka naman. Excited siya doon. Then, kapag yung TF ko, sa kanya ko yung pinapahawak. Kukuha lang ako. Magtitira lang ako ng 1,000 para sa pamasahe ko sa susunod na events. Pambili ko ng cigarette, kung ano pa yung kailangan ko para sa event. So, makakaipon kami. Kunyari, ngayon yung first day, kinabukasan, ito na, kumuha lang ako ng 500, nagpabili ako ng ganito, para sa bahay. Tapos, sasabihin niya,
Tapos dumating na ako, no? So, kinamagahan, sasabihin niya na sa akin, magkano yung, as of now, nak, ito na yung hawak ng pera, ganyan, ganyan. Tapos magtatabi na siya niya, sasabihin niya sa akin, magtatabi na ako ng, ng 1,000, pa isa 1,000. Sabi ko, gawin mo ng 3,000 para sa mga apo mo. So, may pasobra yung kasi tigpa 500 sila. Yun yung ibibigay niya sa mga apo niya. Tapos, meron kasi kaming family gatherings every 25th ng tanghali doon sa atin niya, sa Novaliches. So, sabi ko, kumuha ka ng additional, additional 1,000. Pabariyahan mo na ng tigli 5 piso kasi yun naman yung iyahagis niya, ipampapaagaw niya. Ganon. Tapos, pag may racket ako ulit, papapalit naman siya ng tig 50 pesos, nakatigwa 100 na 2,000. Kasi, syempre, pipila yung mga matatanda, namin mga ako, yung sa kanya magagaling 100, sa akin 50. So, alam na nila yon. Alam na nila, sabi niya, pag 50 lang binigay ko sa kanila, may 100 pa kayo kay mama, ganon. Tapos iba pa yung palaro namin, iba pa yung ganito, ganyan. Kaya kapag Pasko, yung mga kapatid niya, no, mga nakatabi sa kanya, kasi alam nilang lahat na nasa kanya yung budget. Oo. Tapos tawa lang ng tawa mama ko, kasi yung nga, pinagtitripan siya ng mga kapatid niya, na imamassage daw siya, kukuha na daw siya ng pagkain. Binibiro ba? Nilalako siya. Dito tayo kay Jolly, kasi binigay niya, ganito, ganyan. Tapos yung mga kapatid niya, binibigay niya ng tig 1,000. Ganun siya. I just miss my mom so much. Pag ganitong Pasko, dami namin preparation. Tapos, siya na magsasabi kung ano yung mga gusto niyong ipaluto o ihanda. Huwag daw masyadong magluto for Christmas. Kasi nga daw, pupunta pa kina Tita Celia, marami ring handa doon. Baka mapanis, masira lang. Pero still, naghahanda kami ng marami-rami pagpasko kasi pinamimigay din namin sa ibang family sa kapitbahay namin na hindi nakakapaghanda. Sa Manila po. Sige, Jaime. Nandun lang ako sa Kogyo. Ate Rowena, Ate Mihelo, thank you. Mitch Bacod. Risa Reyes, Divina Orbeta. Naghihintay nga ako sa tito mo kung bibigyan niya akong racket kay Mamo. Shout out kay Mamo J. Beke naman. Guys, baka meron kayo dyan. Mura lang ako, promise. Mura lang TF ko. Pero hindi naman yung murang-mura kasi baka mamura ko kayo. Charot! Nia Arriva, thank you. Lilibet Cabaluna. Good morning, ate. Yun. And alam ko, gusto ni Mama, I know for sure na gusto niya maging ganun pa rin yung spirit ng Christmas. Meron pa rin yung mangyari. Kaya hanggat kaya ko, hanggat may mabibigay ako at magagawa ko, yun yung ginagawa. Especially para sa mga pamangkin. Ami Barvis, bukas po ang biyahe ko pa uwi ng Manila. PM nyo na lang siya, Venus Babe. Hindi ko masasagot yan. Jessie Paulino, Juan Supremo de la Cruz. Happy Parents Day. Maayong buntag. Everything is a Parents Day. Everything. Mga moms, kagabi, nanonood ako ng vlog ni Luis Manzano and I saw Maricel Soriano and Roderick Paulate. Napanood ko rin yung guesting ni Sharon sa Showtime with Alden Richard. Yung mga pelikula nila para sa MMFF.
And that's all about parents. It's all about mom. Abangan ninyo ng aking vlog. Gagawan ko ng comments. Gagawan ko ng reaction. Pero feeling ko napakaganda talaga ng ano nyo. Napakaganda ng mga pelikula nyo. Ate Glenda Ganaselo. Once a brother, may more than 10K ba ang budget mo, moms? Yes. Ang TF? Yes. Negotiable. Negotiable po. And I'll make sure na masusulit po ninyo at susulitin ko po yung babayad ninyo sa akin. Janice Manino Sumpay ng Bacolod. Mga Ilonggo, good morning. Fe Susus ko. Juan Supremo, kukunin mo na ba ako? Jenny Escalicas. Surprise thriller. Suspense thriller. I'll try. Grabe, ang bibigat. Ang bibigat ng line-up ng Metro Manila Film Festival. Jennifer Ferratier. Good morning. Kamusta ate? Follow nyo rin sa atin, Jennifer. Mag-travel ka og Davao, ma'am, shit kung ayaw magpa-hustle. Pwede, Ma'am Rowena Vlog. Sure. Proud Ilonggo, ma'am, she from City of Love. Iloilo. Yes, kasi, pero Ate Rowena, most of the time kasi, pag ganyan talaga, sa kanila yung transportation fee, yung pamasahe. Pero kung gusto nila, pwede ko naman i-package yun with my talent fee and the transportation allowance. May ibibigay ka ba, Ate Rowena? Nora Vilma Sharon Maricel. Baka din na maulit. Kaya nga eh. Nakaka-excite panoorin, no? Mga batikang artista, ang galing. I'm so excited. Tapos susunod, no, Judy Ann, tapos si Judy Ann, Claudine, yan, yung mga susunod na mga line-up. Who else? Mga ganong Jody Santa Maria, Marian Rivera, no? Yung mga ganong aktingan, yung apat din yung Lilian Hernandez, good morning. Hazel Pacot, good morning. What if kayo gumawa yung apat na yun ng pelikula ni Nora, Vilma, Sharon, and Maricel? Sana lang kahit 50 ang cinema para makawatch lahat. Oo, grabe. Alam mo ba, naabutan ko pa kaya yung 80 pesos o 50 pesos yata. Yung sa Manuela, sa Microsin. Halimbawa, Bicol. Pwede pa rin naman po kay Santa Montiveros. Shoutout sa lahat dyan. Hi, Lilian Hernandez. Kay Santa Montiveros, pwede rin naman po. Nakakapunta po ako kahit sa panig ng Pilipinas. And of course, kailangan meron tayo at least masasakyan, no? May service, ganun. Bicol naman siguro pwede ko na siyang i-aeroplano kasi 12 hours yung biyahe. Nakakapagod yun. Leia Vera Bautista ng Quezon City, good morning. Diba?
30 sa Paco, Manila noong 1987. Oh my God, 1985 ako pinanganak. So, hindi ko pa alam yung mga ganyang ano. Kasi parang first time kong nag-sine was grade 5, grade 6. Hindi ko na maalala anong unang pelikula na napanood ko sa sinihan. Ano, Ate Rewayan, ako, kunin mo na ba ako? Punta na ba ako ng Davao? Yung sinihan na yun, grocery store ng Pure Gold. O sa Paco may Pure Gold eh. Magkasamahan niyo ako dito. Pakita ko sa kanya dito.